Mga mamamayang magandang hapon po. Andito po ako ngayong hapong ito dahil ipapakita ko po sa inyo ang pagluluto ng lauoy with pritong isda at ito na po ang mga sangkap. Unang-una, dahon ng malunggay, pritong isda, kalabasa, gabi, okra, basil leaves, luya, tanglad, sibuyas, water, asin, at saka itong dahon ng kamote. Ngayon po ay uumpisahan ko na po ang pagluluto ng mga ito. Ang una po nating gagawin ay magpapakulo po tayo ng tubig dito sa ating kawali. Ngayon po ay tama na yung tubig na nilagay ko. Kayo na pong bahala na maglagay ng tubig nyo kung gaano po karami ang gusto ninyo. Ngayon po ay tatakpan na po natin to para kumulo po siya. Ngayon po na kumulo na ang ating sabaw ay ilalagay na po natin yung ating tanglad, ang luya, at saka ang atin pong sibuyas. Ayan. Isabay na po natin yan lahat. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating kalabasa. At isabay ko na rin po yung ating gabi sa paglagay, para po sabay silang maluto. Ngayon po ay tatakpan po muna natin at hintayin maluto yung ating kalabasa at saka yung gabi. Ngayon pong medyo luto na yung ating gabi at saka yung ating kalabasa, ay isusunod na po natin yung ating okra. Ngayon po ay atin na po itong hahaluin. Pag nailagay nyo na po pala yung inyong mga okra ay huwag nyo na pong takpan para hindi po magbago yung kulay niya. Ngayon po ay ilalagay na natin yung ating pritong isda. Yung tatlo po muna ang iuna ko para lasang isda na siya. Tapos mamaya yung apat pagka naluto na yung mga gulay. Hahaluin lang po natin to. Yan. Ilagay natin sa ilalim yung ating pritong isda. Ngayon naman po ay maglalagay na po tayo ng ating asin. Titikman-tikman nyo na lang po para malaman nyo po kung ano ang lasa niya, kung maalat ba o matabang. Kayo na pong bahala. Ngayon po ay ilalagay na po natin itong ating dahon ng kamote. Hahaluin po natin. Pero wag nyo na pong takpan para hindi magbago ang kulay ng inyong mga dahon or okra or kahit malunggay.
Basta mga green, huwag niyo pong takpan. Ngayon naman po ay isusunod na natin ang ating dahon ng malunggay. Ngayon po ay hinaan nyo na po yung inyong mga stove or mga apoy. Kahit anong gamit nyo ay hinaan nyo na po. Para hindi po ma-overcook itong ating dahon ng malunggay. At isusunod na po natin itong ating basil leaves or sangig sa salita po namin sa Bisaya. Ewan ko lang kung anong tawag nyo dito sa Tagalog. At ang last ko po na ilalagay itong 4 na pritong isda dito sa taas. Parang toppings. Yan. Tapos, luto na po siya. At hahanguin ko lang po. Ito na po mga mamamayang ang ating lauoy with pritong isda. Sana po ay mag-like at mag-subscribe kayo at maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!